Okay. Ay! Lamin. Wala ka. Bakit tarap ka? Tarap. Ano tatarap? Sige. Sige. What? How? What? Continue. Relax. Balance. Sige. Sige. Very good. Oh, Yan ka relax. banta. Yan ka banta. May lang ka. Sige, sige. Tatalan ba? What? Thank you, Lord. Tingnan mo. Thank you, Lord! Po yung great walking. Yan, ha? Naglalakad na po siya sa ling. What can you say? Thank you, Lord! Oh, huwag mo hawakan to. Ganyan na ako. Oh. Baka matulak ka na. Don't touch your lola. Puta, tulak ka yung lugo. Yan. O, mga anak mo, pasalamat ka sa mga anak mo. Salamat mga anak! Isa sa away mo. Salamat, darling! Kapatid mo. Mga kapatid ko! Wala ka mo. Shout out! Alakad na mo. Lahat sa Diyos! Yan, Salamat! thank you, Lord. Ha? Thank you, Lord! Alakad mo O yan. Oh, ayos na. Okay, ta kwarto. Wow. Papunta kwarto. Sige. Sige na. Ikaw muna. Excited din. Oh! Tara ko pa rin. Alika, yung tatalon. Yan, sige. Lala ka, tatala ka pa. Oops! Relax ka pa. Pagsilalamanin ka, relax ka. Oo, sige na. Nakamanin ka pa. Hatapuntalan. Isipan. Yan. Pagsilalamanin ka. Balancing. Yan, balance. Pagkalalim mo sa sarili mo. Yan. Pagsilalamanin ka, stop ka pa. Yan. Tapos balancing mo yung dito. Yan. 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 Thank you, Lord! Ano yan? Thank you, Lord! Alakad na ako! Lalakad na ako. Peso no! Dum. Yo! Ala niya. Ay, lalakad na idaraw, oh. Wawa na yun eh. Malalwin. Yung cellphone na. Yung lalwin, no? Lalim mo, oh. Kaba ni. Kaba na lakad. Wow, albeme po tamo. Doon ka. Nanda, oh. Oh. Yeah. Kaya ka may pa. Malapit ka na dad. Kaya ka may excite. Yan. Kaya ka may excite. Kalma ka mo. Relax. Yan. Takay tiwid kaya mga kapeng. Ba't na po tayo patigil? Ito pong gawin. Malalay mo kita, malalay mo. Malalay mo. Yan. Matati ka roll. Okay, salamat po sa ating video si Ate Pe. Salamat sa kanyang pagbibideo sa Great Walk ni Abu Salim. Ayan, thank you Lord. Oh, thank you Lord. Thank you, Ano Lord! sabi mo sa lalakad na yan? Kaya naman kaya Ateli. Yan, lalakad na. Apo Salim, ano nga sabi mo kaya pa maglakad tamong yan eh? Ay, very good. Ayan, very good na. Okay. Kasi muli po, ito po yung kanyang great improvement. Kanyang walking ngayon. Aside sa labas kanina, ito yung walking niya. Ayan. Di mo ko na nakamantone. Wow! Ay, tunay mo. Diretso niyo. Manahimik ka. Kaya. Binibidyo ko sila. Ayan. Ay, buti mo na kabulyo. Ay, meron ko. Tinik ya. Oh.